Ayan, sumama na sa akin yung asawa ko. Natakot na. Siya muna yung magiging cameraman namin mamaya. Kung hindi siya sasama, mukha kay Dan Rabi. Good morning mga kailian. Tayo po dito ngayon sa pagtatamnan namin ng pakwan mga kailian. Kasi season na po ng pakwan ngayon. So balang nangyayari po kasi pagkatapos po ng anihan namin ng mga palay, ang sinusunod po namin na itanim is yung mga pananim ng East West Company. Sila po yung nagpapatanim sa amin dito ng different varieties of vegetables and fruits. So shout out po pala kay Sir Johnny Batalaw. Thank you sir dahil pinayagan mo kong gawan ng content to. Although may mga limitations tayo, kaya very limited lang po yung elaboration natin tungkol sa East West Company. Pero masasabi ko lang mga kailian, napakalaking tulong po sa amin yung East West Company. Napakarami pong natutulungan na mga farmers dito. Bale, yung nangyari kasi, nung una, iisa pa lang yung farmer nila dito. Pero nung nakita ng mga tao na maganda siya at very helpful, so na-encourage sila. So ayun, halos lahat na ng mga taga rito sa amin nagtatanim na po ng East West crop. Diyan naman yung tatay ko, nagkalitirabok, yung nagkasakit. So bali sa kanya dapat sana to. Siya sana yung magtatanim dito pero mahina pa siya. Kaya ako na lang muna kasi medyo mahirap din to. So going back mga kailian, pasensya na, medyo nalito tayo doon. Nung dumami na po ng dumami yung farmers ng East West dito, nakapag-establish na po sila ng cooperative. So shoutout naman po kay Sir Edmond Vasquez, yung manager ng Abseco, at sa mga kasama niya dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ang kagandahan dito, isu-shoulder lahat ng cooperative. Siyempre with collaboration ng East West Company, sila po yung nag-shoulder ng mga gastusin dito sa bukid during sa pagtatanim ng mga crop nila. Sa mga materials, mga gagamitin, mga insecticides, fertilizer, yung plastic na tinatawag ko yan, oh. Yung nandiyan sa baba, yan. Nilatag namin yan nung isang araw. Pero sa kapalpakan ko, na-delete ko yung vlog ko. Sayang. Pero hindi bale, magagawan natin ng ibang content yan mga kailian. So bali ang gagawin po natin ngayon, bali nakapagtanim na po kasi kami ng mga male crop namin. Yung kalalaki, yan. Sa mga hybrid kasi kailangan ng male at saka female. So ang gagawin lang doon, i-merge lang yung pollen nila through the process of pollination para maging hybrid po yung crop natin. So ganun po yun. So masusubaybayan nyo po yan kung magsusubscribe kayo sa aking channel mga kailian. And hopefully payagan nilang gawin ng content yung pollination process. Shoutout po pala sa mga bago kong subscribers dyan. Kay Ma'am Chloe, hindi ko na maalala yung pangalan. Sa Facebook kasi sila nag-comment mga kailian. Kay Ading Jasmine, kay Ma'am Ann, kay Ma'am JD, yan. At saka sa mga ibang hindi po nakapag-comment na hindi ko po sila nakilala, mga 15 ata yung dumating sa akin na subscribers mga kailian nung isang gabi. May sincerest gratitude po sa inyong lahat. Thank you so much, and sana po patuloy nyo pong subaybayan si Manong Ilocano. Yan mga kailian, ako yung magsisimula na kasi si Tatang nagmamadali. Siya na naman yung inaanawa ko, ayaw na namang magpaanawa. Hindi lang pala bata yung magaling magpaanawa. Ang kaunay Tatang ko, malang abot aso na. Ito po yung tinanim namin nung isang araw, pero gaya ng sabi ko, na-delete ko po kasi yung video ko kasi nag-out of storage yung cellphone ko. Kinailangan kong mag-clean up. Accidentally nabura ko yung mga videos ko. So bali ito po yan. Maliliit pa kasi sila mga kailian, kaya hindi pa sila makita. Maliliit pa yan mga kailian, seedlings po yan.
So bali yung mga seedlings na yan, galing din po sa East West yan. Hindi namin provide yan. Sila po lahat magpro-provide. May charge na lang as a credit sa mga farmers nila, gaya namin. Kaya sipag at tiyaga lang to mga kailyan. Pero ang kagandahan po niyan is marami po talagang nagagawang tulong tong pagtatanim namin ng ganito. Marami po sa amin yung nakapagpundar na ng sariling bahay, nakapagpaaral ng mga anak, tsaka nakabili ng mga personal na gamit dahil po sa pagtatanim lang ng mga East West crop. So ang gagawin po natin ngayon, tayo po magdidilig. Supposed to be water pump sana yung gagamitin natin, pero masyado pa silang maliliit mga kailyan. Hindi pa sila halos makita. Ayan. So bali mas advisable dyan, manual muna. Magmamanual muna tayo mga kailyan para hindi po mapersa yung mga pananim natin kasi masyado pang maliliit. Gagawin natin, gagamit na lang po tayo ng timba. Then kada isang seedlings, isang lata ng malaking sardinas yung didilig natin. So let's start mga kailyan kasi tanghali na. May magluluto pa mamaya. Kinulang po tayo sa tubig mga kailyan. Gusto yung laman ng drum, kaya mag-igib na lang tayo dun sa may bukal. Kasi kung i-water pump kasi natin yan, masyado pang maliliit, tapos malakas yung pressure ng tubig, lalo silang masisira. Kaya for the meantime na maliliit pa sila, kailangan pa natin siyang alalayan sa pagdidilig. Mano-mano muna. Yan, may bukal dito mga kailyan. Yan. Nung binata ko, dito ako naliligo. Dito rin ako nang buboso. Joke lang. Alam niyo po kasi kapag dito sa probinsya, yung mga dalaga, mga binata, dito naliligo sa mga bubon. Yan. Yan yung bubon namin, oh. Malinis po yan. Ayun. Dahan-dahan lang natin para hindi malibog. Kasi may maliligo mamaya. Kakaya naman. Yun po yung kahirapan kung wala kang cameraman mga kailyan. Yung mga tao kasi dito, yung pamangkin ko sana yung plano kong gawing cameraman, pero nakikigapas kasi siya. Kaya daily rin siyang wala. Malaga kasi po yung bawat araw na lumilipas dito, kasi kung wala kang kayod sa isang araw, wala kang kakainin. Kaya wala akong makuhang cameraman. Yung asawa ko naman, 1 anos na. Tapos di na pagkati mainitan. Mariusep. Kaya sinusulo ko na lang. Hindi ko pa nadala yung tripod ko. Yung ginagawa ko, itong monopod ko, ano pong Tagalog ng sinasanggir. Yung ginagawa ko na lang, yung itong monopod ko, yan yung nagiging stand nya. Natali ang dayami na yan. So bali dinidikit ko na lang dyan para makatayo siya. Ang yung buhay, oh. Oh, resume ulit. Oh. Okay naman.
Sulit yung tubig natin. Igib ulit tayo sa bukal. Inapanood pala ko ni Tatang. Tatawanan siguro ako. Dan nyo po mahal na mahal ko yung Tatang ko. Kaya ako pinagpupursige dito sa vlog para sa kanila. Nyata bang? Muratan to na malam? Oo, muratan to na malam na ko. Ayan yung seedlings. Buti na lang may bukal na malapit dito mga kailian. Kung wala lang. Oh! Dapay rabok na lang Tatang. Ito po yung ano mga kailian, oh. Yung seedlings na bali male din to. Kasi kulang tong naitanim namin. Yan, ganyan po yung tsura nila. So ayan mga kailian, natapos na natin yung pagdidilig natin. Manual na pagdidilig. So bali mamayang hapon may bago kasing dating na seedlings. Yun. Yun yung itatanim namin dito sa mga hindi natamnan na flat. Yan, may dalawang flat na hindi natamnan. Medyo maging productive naman yung araw natin. Hanap ulit tayo ng ibang gagawin. Kasi minsan na lang ako makauwi dito. Kawawa si Tatang. Hindi pa sana dapat nagtatrabaho pero pumupunta ng bukid mga kailian. Once a week lang kasi ako makauwi dito. Tuwing day off lang. Kasi kailangan namang i-balance yung trabaho natin sa bayan tsaka yung trabaho dito sa bukid. Kaya mga kapwa ko Ilocano dyan, baka naman subscribe naman mga kailian. Taguyod dosen Tang? Taguyod dosen. Bising ka? Yung watang merienda ta? Amusik ganito na nakasok. Nagsusunog si Tatang. Ito kasi, yung mga ligaw na halaman na yan, makakasira sa pananim yan. Ito kasing klase ng crop na to. May assessment kasi yung pagtatamnan mga kailan, hindi pwede yung marumi. Magagalit yung technician. Kaya kailangan linisin. Actually, yung nabura kong vlog ko, yun yung ginawa ko dito. Nag-spray ako. Pero luckily na-delete natin. Malas. Ito oras sila. Galas 11 pa lang. Galas 11 pa lang. Turon, daras aja. Kuhin. Spray ak to pay. Makuriyat. Sakon. Isurong lang pa maiyak. So, ang susunod namin gagawin, kami po ilalatag namin yung mga hose mga alyan. Yun yung mga gagamitin namin sa pagpapatubig. Para naka-ready na kasi kung hindi kaya ni Tatang yung mabibigat na trabaho. Supposed to be, hindi pa sana dapat pumupunta sa bukid. Pero wala namang iba. Nahawa ko sa Tatang ko. Someday, giginawa ang buhay niya. Kaya pinupursige ko yung vlog ko mga yan para sa kanila. Kaya vlog lang vlog. Nakabaod. Wala ka tibong atikwan. Kuya ba nun? Libre kayo. Nakabaod. No. Ako, si Kel. Ang nakatali dito. Ano natin dito? Ay, sus na pampandagan na talaga. Nariga, uy, din na litang naka. Ayusin lang namin to.
Mereka. Masuk ulit ka. Isa ka diyan, baka na kinulog. Wait lang. Woo! Mahaba to mga kailyan. Mga 30 meters to na hose. Mahaba yan hanggang doon. May tatang. Hindi niya kasi kaya maghila ng mabibigat. Baling gagawin natin dito, lalatag natin dyan sa pagtatamnan natin para pag kailangan natin gumamit ng hose sa pagdidilig, ready na. Nga po, lakati vlogger na nga po. Lingit ta, kilikili ka dalatagan. Wala pa akong cameraman. Pag-iusapan ko yung asawa ko mamaya. Ang asawa ko naman kasi ayaw maarawan. Hindi kasi lumaki sa bukid. Wala siwak ko. Wala siwak. Nag-vlog din yung mga pamangkin ko. Ayun sila. Pinopromote nila ako. Manong Ilocano daw. Nagadayo kay Mod. Papagilid lang natin sila. Gilid lang natin. Yung source kasi ng tubig namin dito, sa magpapatubig, doon galing taas. May bukal dyan. Hilain natin yung isa ulit. Gagawin namin kasi iaabang namin lahat yung mga hose para kapag magpapatubig na si tatang, just in case na wala ako, hindi siya mahihirapan kasi hindi niya makayang maghila mga kailan. Kaya habang nandito ako, sulitin natin yung araw natin dito, gawin natin lahat yung mga kaya natin gawin dito. Otoy, nakasapol ka man sumanggira mga kameran. Dito ko yodak. Dito ko yodak. Hila ulit, kaya natin to. Naglag amay. Wala natin dog. Si tatang mga kailian, nung hindi nagkasakit yan, ako, di bilib ko sa sipag niyan. Lalabas yan sa bahay bandang mga 5:30 ng madaling araw. Uuwi yan kakain ng agahan mga 9. Pagkakain, balik agad. Uuwi na naman yan mga bandang alas 2. Kakain naman ng tanghalian. Hanggang alas 10 na ng gabi. Inaabot siya dito sa bukid mga kailyan. Ano yung tatang ko, grabe yung sipag niya. Pero luckily nagkasakit siya. Kaya ako na muna gagawa ng mga responsibilidad niya. Sandahan eh. So, mereka pas na temporaryo ka lang. Ayan mga kalyan, tanghali na, uwian na. Tsaka bumuka na yung araw. Hindi na kasi walang araw eh. Makulimlim. Yan, nakapaglatag na tayo ng hose. Yan yung pagtatamnan namin ng pakwan. So bali na latagan na natin dyan hanggang doon sa taas. Doon pala. Yan, hanggang doon sa taas doon. Yung unang hindi lang natin hose kanina. So manananghalian muna, then mamaya
balik ulit tayo dito sa bukid mga kailian. Yun. So, babalik na po tayo sa bukid ngayon mga kailian. Ay alauna na ng hapon. Kaya resume tayo sa trabaho natin dito sa bukid. Ayan, sumama na sa akin yung asawa ko. Natakot na. Siya muna yung magiging cameraman namin mamaya. Kung hindi siya sasama, mukha kay Dan Rabi. Dito tanim lang namin yung mga kailian. Yung isang tray na nail watermelon. Kulang kasi yung itanim nila. Sayang yung mga bakanteng flat. Itanim na po natin yung isang tray. Yan siya. So ngayon naman, didiligan na namin. Yan, si Mamang. Simula na. Tapos mamaya mag-spray ako. Kasi kakainin siya ng insekto. Kukunin ko muna yung sprayer mga kailian kasi i-spray natin yan para hindi siya kainin ng insekto. Wait for me here, okay? Woo! Ligat tagtalon. Tindag kamanta na. Hello. Linagto ni Saling naman ito. So, ang gagamitin nating insecticide mga kailian, yan. Kudos. Kudos insekto. Lapit ng puno. Hi guys. Yung kaldyum. Okay na. But again, JB, kat ka. Bigyan ako na bangsit. Kabali tangot na dito agas. Boss! Wait lang. Tapos, alug-alugin lang natin para ma-mix yung ilagay nating insecticide mga kailian. Hindi ko yata lang gamitin to.
Nainis yata si tatang sa akin. Lahat na lang ng gagawin namin, ginagawa ko ng video. So bale, alas 5 na po ng hapon mga kailan, kaya ako magpapaalam na. Pero actually may ginagawa pa kami ni tatang. So naglalagay po kami ng signage mga kailan. Ito yung nilagay naming sanga ng madre cacao. Sa pagtatanim po kasi ng ganitong klase ng hybrid crop, may proper spacing po yung pananim natin. Dito, isang flat lang yung lalagay natin dyan, magkabilaan. Then dun sa next, isang flat din dun. Tapos tong vacant part na yan, yan na po yung spacing para makapaggapang po ng maayos yung mga pakwan natin. Unlike po sa mga ibang, sa mga ordinaryong pakwan lang na kahit siksikan yung pagtatanim pwede, pero ito hindi po pwede mga yan. So yun po yung pinagkaiba. So bale mas ma-explain ko po siya sa next episode natin. Hopefully makauwi ako pag kami magtatanim na or maglalatag ng plastic. Pero ngayon, for now, ako magpapaalam na kasi hapon na. Nainis na si tatang sa akin. Pero bago tayo magpaalam, gusto ko munang i-promote tong aking channel. Sa mga bagong napadpad lang po dito sa aking channel, sana pa isuportahan nyo ako. Lalong lalo na po sa mga kapwa ko Ilocano dyan, especially sa mga kapwa ko Obreños. Hinihingi ko na lang po na aginaldo yung pag-subscribe nyo sa aking channel mga kailan. So ganito lang mga kailan. Thanks again for watching and may God bless us all mga kailan.